guys! Welcome muli sa aking channel. Nakita nyo ba yung Montero ko sa likod? Sa video ito, bibigay ko sa inyo yung mga modifications na ginawa ko sa aking sasakyan. So marami nagtatanong sa inyo kung ano ba yung mga ginawa ko na modifications dito. So bago tayo magsimula, mag-subscribe muna kayo. Mag-umpisa tayo guys sa interior. So kakaunti lang naman yung mga nabago ko sa loob, pero major yung modifications ko dito. Ito yung lagi ko natatanggap na tanong kung ano ba itong upuan ko. Synthetic leather ba yan o pure leather? Pure leather po yan. Makita nyo, pure leather yan, hindi po seat cover yan. Pakita ko sa inyo yung second row. Yan, ganda di ba? Pure leather yan guys, hindi yan seat cover, naka-stitch talaga yan. So far satisfied ako dyan guys, At ang ginastos ko dyan ay medyo may kamahalan. Makita nyo sa sidings ng door, leather din yan. Yan ay 70,000 pesos, pinagawa ko sa MG Square. Makita nyo yung head center console, naka leather din. Yung MG Square na yon, meron silang branch dyan sa SM North. So pwede kayo magpagawa doon kung gusto ninyo. Medyo may kamahalan pero sulit naman, makita nyo, sulit yan. Hanggang third row yan. Pure leather yan, diba? Maganda siya guys. Yan. Mas maganda pa nga siya sa stock na yung 2015 model na na Montero, naka leather na yun, pero mas maganda pa rin yan. Yung pangalawa, itong USB charger ko. Yan yung pangalawang modification na papakita ko sa inyo. Meron akong video dyan kung paano ko ginawa yan, Maglalagay ako ng link dito sa aking cards, okay? Kung gusto nyo maglagay ng USB charger, pwede, Madali lang yan, guys, Madali lang yan. Okay? Yung ikatlo, syempre, yung dashcam, Yan. Siguro meron din kayo niyan. Itong akin ay copycat yan ng Blackview, Hindi yan Blackview, which is napakamahal nun. Ito copycat lang, Chinese product, pero okay na, pwede na rin. Maganda naman siya, sa phone mo siya mapapanood kung gusto mong mapanood yung film niya, yung mga storage niya. Ito yung ikaapat, headrest, headrest monitor. Since na binili ko to, pinalitan ko kagad yan ng headrest monitor. Nagdagdag agad ako niyan sa Mitsubishi. 15,000 ata yung ginastos ko dyan. Kalimutan ko na basta 15 above, minus or plus, Yan. Kaya yung stock na ganyan, naka pure leather din, Sinama ko yun nung napagawa ko sa MG Square. So naka pure leather din yun. Kung gusto nyong bilhin, pwede kayong mag-message sa FB ko. Hindi ko nagamit yun, brand new yun. Pure leather din nakalagay doon. So kung gusto niyo, message kayo sa FB ko, mag-bid kayo doon, Baka magustuhan ko yung presyo, guys. Yung mga bulb na yan, papalitan ko yan, abangan nyo yung video ko dyan, okay? Okay guys, punta tayo sa engine. So sa engine, wala naman ako masyadong modification dyan, maliban lang dito sa catch can na ito. Yan lang yung modification ko dyan. So meron akong video kung papaano mag-install ng oil catch can, Madali lang yan guys, Kailangan nyo lang ng oil catch can, bili kayo sa link ko, ilalagay dito sa cards, tapos mga hoses, fuel hoses, yan. So pwede na kayo mag-install ng oil catch can. Maganda yan para masala yung mga oil sa inyong makina, hindi siya mapunta sa intake manifold, sa turbo intercooler, EGR, and everything, yan. Kaya mag-install din kayo niyan, lalo na kung diesel lang inyong sasakyan, So plano ko rin naman maglagay ng performance air filter tsaka cold air intake, Abangan nyo yan, So sarado natin. Sa exterior naman, yan, yung window visors natin, Yung common naman yan sa mga sasakyan, malamang meron din kayo niyan. Binili ko yan sa Banawe, Kasama na itong spoiler niya. Yan, yung carbon fiber spoiler, pero hindi naman yan totoong carbon fiber, Fake yan. Pero mahal din yan guys, kahit na ganyan siya. Tibay naman siya, hindi naman siya madaling masira.
Yan. So, 4 na window visor, tapos spoiler, tapos meron din siyang hood guard dito, no. May hood guard siya dati. So, hindi nyo na makikita yung hood guard, tinanggal ko na. Kasi yung hood guard na yon, no, nag-cause siya ng kalawang. So, nagkaroon ng kalawang yung hood ko. Kaya, napapintura tuloy ng wala sa oras siya, ano. Yan. So, ang ginastos ko dyan, siguro more or less 10,000 din, no? Kasama yung hood guard, tsaka yung spoiler. Okay? So, maliban pa dyan, nakikita nyo ba itong side mirror ko? Yan, naka-wrap siya, no? Sa, film wrap ang tawag dyan. So, kasama niyan itong headlight. Yan, naka-film wrap din yan. Yan, so, pakita ko sa inyo, ha? Yan. So, may mga nagko-comment sa inyo, akala ninyo na ito ay dinidetail, ano, kung ano yung pinalilinis ko, no? Naka-film lang po siya. Yan. Tapos, nung binili ko yan, may kasama na rin itong door handle, no, na itim. Flat black. Yan. So, yung tatlong yan, siguro, mga nasa 4,000 din. Mahal pa noon, eh. At itong grill ay pinintahan ko yan ng Plastidip na flat black. Yan. So, naging aggressive yung look niya, di ba? Tingnan niyo yung likod. Tinanggal ko yung emblem sa likod, eh. Tapos pinintahan ko rin. Yan. So, meron akong video dyan, ano? Kung paano pintahan ng emblem, lagay ko sa aking cards, okay? So, makita nyo dito sa baba, may rally art, no? Binili ko dyan sa Lazada, 800 pesos ata ang bili ko dyan. So, ako na lang nagdikit, no? Double-sided tape lang naman ng katapat nyan. Yan. So, nakita nyo itong stepboard ko. Ako rin ang nagpinta nyan. Ang ginamit ko dyan gloss black naman. Kamali nga ako, parang gusto kong palitan, eh. Dapat flat black din ang ginamit ko dyan, no? Yan. Dinamay ko na tong muffler tip. Yan. High temp yan. So, hindi siya natatanggal. Ganda, diba? Pag may time ako, papalitan ko rin ng flat black yan. So, ito pa yung isa, no? Na pinlastic dip ko. Yan. And last but not the least and the most expensive na modification sa sasakyan na ito ay itong gulong, no? Siya ay naka black rhino, ano? Yan, 20 inches yan. Ang model niyan ay Barstow, no? 2018 lumabas yan. Barstow. Tapos ang kanyang gulong ay Nito, no? Yan ay road tire lang, no? Hindi yan off-road tire. Okay? So, hindi siya all-terrain. Ganda, di ba? So, ayoko ng all-terrain tires. Yan. So, ang size niyan ay 275 by 55 by 20. Pag pinag-combine nyo yan, ano? Yan. Binili ko yan. Binili ko rin itong nudge bar na ito. So, marami rin nagtatanong sa inyo itong nudge bar na ito. Ang brand niyan ay T-Man. Okay? T-Man. At kasama rin itong skid plate na ito. Okay? Ang brand niyan ay Rival. Okay? So, lahat ng yan ay binili ko sa Atoy. Sa 4x4 dyan sa E. Rodriguez, no? Sa QC. Kilala nyo si Atoy, ano? Yan. Doon ko binili yan. So, gumastos ako dyan ng mga more or less 130k, ano? 130,000. Hindi ko na maalala, eh. Basta, yan yung pinakamahal na nagastos ko dyan sa sasakyan na yan. So, that's it. So, yan lahat ng mga modifications na nagawa ko dito sa pinakamamahal nating Montero Sport. Alright guys, yan ang mga modifications na nagawa ko sa aking Montero Sport. Okay, so kakaunti pa lang yan. Along the way, kapag gumagawa tayo ng mga video, no, madadagdagan ng ating mga modifications, no? Kaya baka magkaroon pa tayo ng part 1, part 2 ng ganitong klaseng mga video. Ang nagastos ko sa sasakyan kong ito ay more than 230,000, ano? So napakamahal, ano?
Kaya napakamahal mag-modify ng sasakyan. Okay? Kaya pakisuyo na mag-subscribe at i-like ang video na ito guys. Maraming salamat at sa ulitin.